Inihain ni Bokal Rodolfo Polgacia, chairman ng Committee on Public Utilities, sa nakalipas na regular na sesyon kahapon, ika-23 ng Abril, taong kasalukuyan ang resolusyong humihiling sa Department of Interior and Local Government o DILG ng extension ng pagsusumite ng lista ng mga benepisyaryo ng fuel subsidy para sa mga tricycle driver ng Camarines Norte. Ayon kay Bokal Polgacia, tanging ang mga tricycle drivers lamang ng DAET ang nakatanggap ng subsidiyang ito dahil marahil sila lamang ang nakapagsumite ng lista. Layunin ng resolusyong ito na mabigyan na rin ang mga tricycle drivers hindi lamang mula sa isang munisipalidad kundi lahat ng munisipalidad ng Camarines Norte. Hangad ng chairman ng Public Utility na maprubahan ang resolusyong ito upang maabutan ng tulong ang mga tricycle drivers sa buong lalawigan. Ito pong natin, request natin ito sana po ay bigyan at ito po ay mapakinabangan. Maski kahit kinabangan ng ating mga kababayan sa tricycle sector. Sa inyo po natin, alam po nararamdaman ninyo ang hirap ng buhay. So, gagawin po natin ang lahat para makapagtulog tayo sa ating mga kababayan. Kasalukuyang isinasayos pa ang naturang resolusyon at pagpapatuloy ang pagsulong nito sa susunod na regular na sesyon. Para sa totoo, Balitang Camarines Norte, Rona Vega, BCN Bicol.